Shut up! Naka-volume pala. Ayan, tara, let's go guys. Tayo ay malahi ulit. Chins account tayo guys. Timer na. Kamsak. Ayan. Salamat sis Jackie. Good morning. Ay, good afternoon na pala. Tapos na pala yung umaga. Ayan. Sa karsada ako, sumundo. Ay, ingat panay ha. Ingat ikaw, sis Jackie. Mega love shout out sis Jackie. Thank you sis. Ayan, OTW sis Jackie. Gandang tanghali sis. Ayan. Manay, ingat, sabi ni sis Jackie. Ayan, manahi tayo ulit guys. Samahan nyo ako ulit na manahi. Walang anuman sis. Ayan, OTW sis Jackie. Uy. Ayan, abang nagwo-work tayo, syempre magpi-play tayo ng mga video. Nakalapag lang dyan. Ayan, playing ka na sis Jackie. Ayan, dito sa latest upload 2 weeks ago. Manay Myrna, ingat ikaw Manay Myrna. Welcome sis Jackie, sis Feli, good afternoon. Ayan, next ko lang kayo guys. Ayan, dito muna tayo uli sa tahian, mag-direct muna tayo ba. Ayan, shout out sa 6 million in the house natin dyan guys. Ayan, sis Jackie, still playing ka lang. Manay Myrna, may kalab shout out, Francis Feli. Manay Myrna, ingat ikaw ha. Ingat permi Manay. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. Ayan, sis Jackie. Done watching, sis.
Ayan, may gulab shout out, Ma'am China. Ayan, sis Jackie, dance sa'yo. Ma'am China, salamat. May gulab shout out. Ma'am China, the famous kayo ngayon ni Edwards. Kayo naman ang namamayagpag ngayon. Congrats. Go, go, go lang, Ma'am China. At saka si, ano tawag dito? Si Edwards Pogi. Si Pogi. Ayan, namamayagpag ngayon si Pogi. Damyones, big love shout out. Ayan, OTW si Spelly. Dan watching ako, sis Jackie. Ito na ako kay sis Spelly. Pelis the cooking, the cooking. Buti pa to si sis Spelly, laging viral eh. At saka puro legit ang ano nito, puro legit ang bisita nito eh. Walang mumu dito, puro mga ano, mga legit. Umulan umaraw, legit ang mga viewers ni sis Spelly. Kaya mapapasana all ka na lang talaga. Ayan, still playing ka lang sa Spelly. Yan, done watching si Spelly. Ma'am TV, may galab shout out, Ma'am TV. Hello, Ma'am TV. Thank you for coming, Ma'am TV in Japan. Korean TV pala, hindi Ma'am, ano, Korean nga ba? Korean TV.
Ayan. Walang sinulit. Okay. At nagtatahol na naman ang mga aso. Sa kapitbahay. Let it go, let it go. Miguel, shout out Kusinerong Pastor, magandang hapon. Madam Yunes, the famous. Alright. Mami Pearly, hello Mami Pearly, magandang hapon. Direct muna tayo ngayon, Mami Pearly. Wala akong video ngayon eh. Let it go, let it go. Pasko na sinta ko. Hanap, hanap ka pa. Uy guys, Pasko na naman. Matatapos na naman ang 2024 pala. Mami Pearly, advance Merry Christmas, Sis Jackie. Advance Merry Christmas.
shout out Sir Wilson. Magandang tanghali po. Shouty, shouty. Nakuha, nakauwi na yung magpin. Eh, meron pa naman. Nasaan na ba kayo? Ha? Bukas yan, yung gate na yan. Bukas yan, yung maliit. Sige na. Sino nanalo? Yung malaki? Kala ko yung maliit na number 1 eh. Nanalo din yun. Diba kasi yung grade 1 hanggang grade 3, tapos grade 4 hanggang grade 3. Ah, ha? Ano pinanalunan mo, anak? About the first choice award. At least meron. Okay na lang. Ano ba ito, kinumis? Oo. Masarap naman yan eh. Jam-jam nanalo. Eh, yung partner ni Gabin.
Oo. Kumain na ako. Isa lang award mo, Apo. Okay na yun. At least meron. Maiyain ka kasi, tumatakbo ka eh. Dapat hindi ka tumatakbo. Tsaka normal lang dapat yung lakad. Nininervyos ka eh. Pero yung isang umiyak na magaling siya kasi nakaano pa rin siya nung huli. Yung maliit, napakalakas ng confident nung maliit. Nakita mo, di man laki nakabahan eh. Ha? Oo, ganun gayahin mo anak kasi ikaw nahihiya ka, nananakbo ka eh. Hindi dapat ganun. Pagka wag ka normal lang na lakad. Pero okay na rin yung kahit paano na-experience mo. Tapos na ba? Di wala na kayong pasok bukas. Ha? Biyernes na bukas eh. Ha? Napaka-cute ka ako nung maliit eh. Kasi siya nahihiya. Ano yun, nagpa-parlor pa si Jam Jam. Nakita ko kanina bumawi doon yung dada mo, Gabi. Hindi ba nagpunta doon? Kanina, nung unang uwi ko kanina. Baka sumilip lang. Send mo sa akin yung Abi, yung iya, panay ko kanina. Di pala naka-play yung video ko. Visit na yon. Send mo nga sa akin. Nakita ko hindi naka-play, malapit nang matapos yung ni Gavin. Ang bihira.
Gabi? Eh si Gabi, inuwi. Umuwi ba? Papasok pa daw siya eh. Ngayon? Okay, pasok pa ba sila? Eh, alauna na ba ka? Papasok ka pa ba, anak? Eh, alauna na. Patingin nga ako ng award mo. Next naman talaga. Very good baby ko ah. Ayos ah. Wow. Congratulations. Photographer. Choice Award. Galing naman. Picture ko nga. Parang ano, di ba? Ganun niyo pa yung camera. Eh ano eh, hindi siya ano. Pwede na rin. Isa pa. Ano naman ito? Certificate. Aspire lang. Hindi ng Luigi. Ha? Mapili. Hindi ng Luigi. Si Luigi ang nag-ano niyan sa'yo? Salamat kaninong mo si Luigi. Kung hindi, wala ka palang pinanalunan. Okay tayo dyan. Meron siya unlimited photoshoot kay Luigi. Send mo sa akin, Abi, yung ano niya, yung hindi ko na videohan. Congrats. Ayan, Sir Abin. Salamat, Sir Abin. May award naman natanggap yung apo ko. Kahit hindi siya ang nanalo. So proud, Mama Lola. Because kahit pa paano na-experience naman ni Gabi. Di ba po? Bawi ka lang next. Salamat, Ebons. Sinabi ko, bawi ka lang next. Pero okay naman din yung sagot niya eh. Sino yung sino yung nag-ano sa question and answer? Yung grade 6, ang galing ako kasi sumunod. Yung Siya nanalo Miss David Vlogs. ano number, yung ano, yung huli? Ba? Yung huli? Hindi yun, yung bago yung huli. Nakaputing mataba. Ah. Bila mo na ng Jollibee House. Bala na yung nanay niya doon. Yung lola ngayon. Ano? Poor is poor yung lola ngayon. Bangkarote yung lola ngayon. Kaya bala na yung mami niya doon mag-doon sa ato ko. O kaya naman, baka naman yung mga viewers dyan. Baka naman, yung ano dyan, yung famous dyan. Magbababa ba ako ng number Gcash dito? Yung famous dyan. Tawa-tawa ka ngayon dyan, Edbons. Ano, magbababa ba ako ng Gcash ko dito? Para ano, may pan-Jollibee kaming maglola. Sabihin nyo lang. Ibababa ko kagad sa GC yung ano ko, yung number ng Gcash ko. Mami, pulpo ka ba? Sa kwarto. Ay, yung pichil anak, ibalik mo muna sa red. Sarado ninyo yung gate anak yung gate, yung maliit, tapos ikawit mo lang yung padlock na Ayan. Kababayad ko lang. Busit ka, Elbons. Natawa tuloy si Sir Wilson. Sir Wilson!
talaga ito si, ano, si Edbon. Advance, ano lang, 95 lang yung C1. Baka naman. Famous ka naman ngayon eh. Ay, nako. Sige na, famous ka naman ngayon. Binayaran ko yung, ano ba to? Kumhos. Ano? Busit ka. Sana all may ano, ina-unbox na sapatos. Sana all na lang talaga. Ikaw na talaga, Pogi. Ay, nako. Tuloy-tuloy mo lang yung live mo habang may tao. Wala pang ayuda galing Malacanang. Bakit nadama yung Malacanang? Busit ka. Yan, ganun dapat ang mga video kukunin mo. Yung mga ginagamit mo ngayon. Magaganda kasi kaya nagugustuhan ng mga mumo. Meron ka naman palang makukuha na ng ganyan. Dapat noon pa. O di sana, dapat noon pa nag-viral yung live mo. Mansyon na sana yung bahay mo ngayon. Pareho na sana kayo ni Madam Eunice. Basta masipag mag-ana-ana house, may maxi. Visit ka talaga? Anong kinalaman o ana-ana doon sa unboxing? Busit ka? Kung ika'y akin, dito ka sa aking tabi. Ayan, nag-end ako, 98 pa mumo. Bakit nag-end ka? Sayang naman. Abay na, madalang mangyari sa buhay natin yan. Yung magkaroon ng maraming ganyan, ano ka ba? Wala pa naman ata, pinabot mo na sana ng 10 hours yung ano, live mo. Pwede mo naman bitbitin yun kasi naka-screencast ka naman eh. Yun nga lang. Eh, pwede mo naman iwanan yun ay. Yun nga lang kasi, yung load mo. Kailangan maano yung load mo doon kung hindi ka naka-internet. Pwede mo naman bitbitin yun kahit nananahi ka na. Lagay mo lang doon sa tabi mo eh. Kahit nga iwanan mo na lang yun sa loob ng boarding ay nung apartment mo, pwede na, ng bahay mo. Babalik daw sila mamaya madaling araw. Panalangin mo na bumalik. Inano mo pala, iniwanan mo pala eh. Pinagsarhan mo pala ng pinto eh, nanonood pa eh. Bigla mo palang sinara yung bigla mo palang inend yung ano mo sa bagay. Ganyan din ako nung nakaraan eh. Nararanasan ko na minsan nga 175 pa nung sobrang laki ng views ko noon. Inabot ng 800. 175 pa inend ko kasi ano na 10 hours na eh.
Wala naman tayong magagawa. Kasi pag nagsialis naman yan, pag umalis naman yan, wala kang magagawa. Babalik na, ano ba to, babalik yung sila pag marinig ng ungulos. Visit ka talaga. Ang mga mumu kasi, pag yan, kahit maganda video mo, pag ayaw, pag hindi sa'yo na naka-schedule, hindi na yan aakyat. Sa iba naman yan nandoon. Kahit pa maganda video mo dyan, hindi sila, papasok. Madam Yunes! Tingnan mo si Madam Yunes, always famous. Hindi nawawala ng tao. Yan ang mga famous talaga na always may tao sa live. Hindi nawawalan, bumagyo't umaraw. Ay. Busy yan si Madam Yunes, naka-live pa eh. Naka-live pa siya. Sanay man akong iwan ng mga mumuhos. Kaya nga, ibig ko nga sabihin ngayon, hanggat nandyan sila, samantalahin mo para yung bahay mo bumuhit, umikot. Iikot yan, makita mo yan. Pag yan, mga isang buwan na nandyan sa'yo yan, malaki advantage ng bahay mo. Malaki iaangat. Sir Wilson, salamat po Sir Wilson. Ayan, punta ko yung bahay mo Sir Wilson na. Nandito ako sa bahay mo Sir Wilson. Ayan, dito muna ako sa 3 minutes and 15 seconds. Ilalabas na po ang mahal na sareno, mga idol. Ayan. Dayin ka na Sir Wilson. Nandito ako sa bahay mo. Nakakontrata sila sa akin. Sana all. Visit ka talaga. Ikaw na talaga, Edboss. Pumirma ba ng kontrata sa iyo? Sana all na lang talaga. Ayan, si Rosalino. Rosalino, big love shout out. Thank you for coming. Sana all na lang, pumirma ng kontrata, Pogi. Salamat po. Kailangan po natin maging masipag para sa ekonomiya. Ekonomiya talaga. Magugutom tayo pag hindi tayo nagsipag. Libre sila bigas, ulam. Ay, busit ka talaga, Elbon. Sis Belly, salamat sis. Dana ako sa video mo sis. Puro kalukuhan to si Edbon. Ayan, Sir Wilson. Ayan, step playing ka, Sir Wilson, ha. Yan, +1 banana ka, Sir Wilson. Ako, walang bigas ngayon, no. Wala raw bigas si Sir Wilson, Edbons. Ang problema, Sir Wilson, hindi ka naman kasama dun sa mumo, kaya wala kang bigas.
Ayan, Sir Wilson, done watching na ikaw. Ayan, oh. Kita ba? Late yung cellphone kong isa. Ayan. Last one banana ka, Sir Wilson, ah. Maganda kasi dito, paggabi na yung mga sasakyan, sisikan sa traffic. Kaya nga, Edbons, dapat noon ka pa nanguha ng ganyan, dapat noon ka pa nag-viral. Mahina ka talaga. Oh, tingnan mo ngayon, magsipag lang talaga kayo mga hanap ng mga video na paborito ng mga mumo. Magaganda nga yung mga nakuha mo, kaya nagba-viral yung video mo. Dito sa amin, wala na makuhang maganda. Naubos na. Naubos na yung maganda. Kaya, inaayawan na ako ng mumo eh. Nagkalayasan eh. Paisa-isa na lang ang pumapasok eh. Thank you, Sis Penny. Ang batang Quiapo. Oh, ewan ko sa'yo talaga. Ang dami mong ano sa buhay. Ikaw na talaga. Sana all may taping. Ay, nakasabay ka talaga. Ayan, idol, nakikita mo ba ako sa Batang Quiapo? O, ayan, dalawa na kayo ni Sir Wilson. Mapapasana all na lang talaga ako sa inyo. Ang sisipag na ang tag dito. Love shout out, Shy. Thank you for coming. Sa akin, ayan, papito-pito na lang ang laman. Okay na yan. Happy na ako dyan. Aakyat sa 7 hanggang 8, tapos bababa sa 1. Bababa sa 1. Ayan, oo, Sir Wilson, nakita kasama mo si Rigor. Si Rigor. Mga Batang Quiapo.
doon si Tanggol. Ay, sana all na lang talaga. Sana all na lang ako talaga sa inyong dalawa. Si Tanggol at si Rigor. Hindi kasi ako nanonood ng Batang Quiapo kaya wala akong alam yan eh. Tingnan mo nga. Aakyat sa 8, tapos biglang bababa sa 3. O, diba? Saan ka pa? Lima agad yung nawala. Sir Rick, Mikalab shout out. Ayan, direct muna tayo ngayon, Boss Rick. Pengi ang palaya. Boss Rick, pengi ako ang palaya. Magagata ako mamaya. Ayan, patamsak naman guys sa mga nandyan. Tamsakan nyo naman ang aking live. Maawa maluoy na. si file busy ko. Si tawag dito sa Boss Rick, si Ricky Orona, namamayagpag naman ngayon. Daming mumo. Dami ng mumo ng live niya ngayon. Halos almost 150. Kaya, Boss Rick, maganda-handa ka na. Malamang ikaw na susunod. Ikaw na susunod na magba-viral. Sana all na lang. Sarap nun. Kaya nga, dumating bisita, LS ni Ricky, o, di ba? Pag kasi ang mga mumo, Boss Rick, parang umiikot sila ba? Para bang, tawag dito? Halimbawa, sa akin sila naka-schedule ngayon. Paglipas ng isang buwan, sa kabila naman, o, ganon. Para bang umano sila? Umiikot sila. Pag pumunta yan sa LS mo, bibigyan ko ng 1 kilong bigas. Ay, nako. Darating yan, tingnan mo si Edbonso. Si Edbonso, tagal nang wala, oh. Ngayon, nadapuan na rin siya ngayon. Viral siya ngayon lagi. Madaling araw nga lang siya. Sa madaling araw siya. Kaya hanggat nandyan ang mumo sa madalahin nyo guys. Kasi pati bahay ninyo, pati subscriber ninyo, gagalaw yan. Live ng live pag may mumo. Tsaka pag may mumo ka, kahit anong video lang ang isalang mo dyan, tinatangkilik nila pagka yung sa iyo pa naka yan, naka-schedule. Pero pagka sila talagang schedule na aalis na sa'yo, kahit maganda video mo, hindi sila aakyat. Ganyan sila. Kasi nandun naman na sila sa iba. Magaling talaga si Lolo umano eh. Magaling talaga si Lolo mag-gisa-gisa ng mga, mga YouTuber eh. Ay, nako, Edbonse, ewan ko sa'yo. Bahala ka dyan sa buhay mo. Ano nagalaw sa'yo pag madaling araw? Ay, nako, nakakaloka ka talaga.
Tatawa tuloy si Boss Wilson eh. Ay, naku, headphones. O, talaga kalokohan ano. Ay, nako. Sana all may nagalaw. Salamat, sis Jackie. Hindi ako nadadalaw sa live mo, sis. Hindi ko matsyempuhan. Si Loving Sky, pabalik na uli ng Hong Kong. Tapos na kanyang bakasyon. At press na press. Advance. Press na press si Loving Sky. Pabalik ng Hong Kong, nakangiti. Babalik ng Hong Kong na nakangiti. Bagong dili. Ay, nako. Sinoo. Nasa biyahe na siya ngayon. Papunta na ng airport eh. Parang mamayang madaling araw ang flight niya eh. Mabalik ng Hong Kong na fresh na fresh. Ay, nako. Ginoo. Walang yaka eh, Bones. Nahahawa tuloy ako sa'yo. isang buwan dilig ko. Oo, isang buwan nga. Kasi isang buwan siya dito eh. Ang susunod naman, Edbon, si Manay Mirna. Next month, uuwi na yan. Magpapadilig. Yari ako kay Manay Mirna. Kasama ako mag-alis noon. Kasama ko Yari ako kay Manay Mirna, baka nandyan. Makikinig. Manay Mirna, huwag ka muna sisilip ha. Marinig mo yung maritisan namin ni Edbons. Rico. Nako, si Manay Mirna, sasakit katawan na. Kasi may edad na si Manay Mirna. Aray ko. Manay, nasaan ka ba? Pinamaritis ka ni Edbons. Ano po yung didiligan? Yung halaman po, Sir Wilson. Kaya pala live kahapon, nag-practice, nag-tuwad-tuwad. Wala niya ka, Edbons. Hindi ko nakita. Next month, uwi na rin yan si Manay. Magbakasyon siya. Alam ko, babalik pa siya eh. Uwi yan sa December ang uwi niya eh. Si Manay Mirna, kaya malapit na yan. Hindi ko lang alam kung anong petsa. Kaya malapit na malapit na madiligan si Manay.
Natatawa tuloy si Sir Wilson sa iyo, Edbons. Puro ka kasi kalokohan eh. Ayan, sa may mga ano dyan guys ha. Padikit naman yun sa atin nakapin kay Sir Wilson. Sa mga hindi pa dyan dikit kay Sir Wilson. Naantok yung mata ko. Forever young, I wanna be. Ay, Miguel of shout out Sir Kael. Salamat sa pagsilip. Thank you so much. Ayan, OTW sa bahay mo, Sir Kael. Nandito ako sa latest upload mo. Sa Pangandoy. Pangandoy lang. Pangandoy lang. Ayan, still playing ka, Sir Kael. Forever young, I wanna be. Sir Wilson, salamat.
Naantok ako. Makatulog muna pagkatapos nito. Forever young, I wanna be. Wala ka naman, Sir Nikael. Nakakantok ako, nakikita ko eh. Mamatahi yung kamay ko. Hirap palabanin si Tata Antok.
Si Kuy Boyski, mag-live shout out. Thank you, Sisi Koy. Yan, OTW ako sa bahay mo, Sisi Koy. Yan, playing ako dito, Sisi Koy, sa latest upload mo, 6 minutes. Yan, 6 days ago. Shout out. Marunong ka din pala manahi, si Sikoy. Oo, si Sikoy, ito ang munting business namin dito. Papatahin ng mga doormat. Ito ang hanap buhay namin. Hindi ko lang alam, si Sikoy pa. Ay, pero pag ba tawag dito? Pag ba yung halimbawa ipapadala, mahal si Sikoy, mahal ang bayad sa GNT. Still playing ka lang, si Sikoy, ah.
Mahal siya sisikoy. Kaya ano, mahirap bibili ka, lugi ka sa ano, lugi ka sa bayad ng ano, padala. Oo. Halos ano, mapapamahal kang lalo sisikoy kasi mahal ang bayad sa ano. Mahal ang bayad sa padala. Doon ka matatalo. Oo. Sa bayad sa padala sisikoy, doon ka talo sisikoy. Kung yun lang na presyo nito, eh mababa lang. Kaya lang kasi sa padala ka matatalo. Dahil inaano nila yan eh. Ang alam ko per box eh. Eh pag bumili ka ng isang bundle nito, malaking box ang malaking box ang kakailanganin mo nito. Alam ko per box ang babayaran mo eh. Doon ka matatalo sa bayad sa padala. Eh, diyan ka na lang bumili sa malapit. Di ba, medyo mataas, pareho lang. Kung sana'y magkalapit lang tayo, okay lang. Makakaminus ka talaga. Pero pagka ganito ipapadala mo pa, lugi ka sa bayad sa padala. Doon ka matatalo sa ano, bayad. Ah, ganun ba? Nanahi ka pala dyan, ano? Mahirap din sisikoy manahi, nakakapagod. Nakakasawa si Sikoy Manahi. Kung pwede pa nga lang, kung meron lang ibang pagkakakitaan eh. Maglulubay na ako. Nakakapagod talaga. Sobra. Oo, ako din si Kuya. Ilang beses na tayo daliri ko, dalawa. Dati. Kaya lang kasi si Kuya, kaya naman kasi nito, ano tawag dito, sarili ko, kumbaga, wala akong amo dito. Gumawa ka at hindi. Mahirap din kasi yung nangangamuhan eh. Kahit gusto, kahit masama pakiramdam mo, mapipilitan kang magtrabaho. Eh kung ganito sarili mo, sa'yo nakadepende. Dalawa kasi makina ko, meron ako isang ano, mananahi, kaya lang nag-aaral siya sa tuwing ano lang siya nananahi ngayon na may pasok. Mga kurtina ni si
Sikoy meron soon sa amin kutina. Tinatangi, alam mo ba, ang dami niyang customer tapos pinupost niya sa FB kaya malaki yung sales niya. Yun, ayun, pwede yun, oo. Ito kasi si Sikoy, ano tawag dito, kumbaga, kontrata na to eh. Meron kaming dealer nito eh. Meron permis na pumipick up nito sa amin sa SM dinadala. Kaya nakakapagod kasi pag yung maraming order, wala kang pahinga. Kaya yung eye bag ko si Sikoy, mas malaki pa sa talukap ng mata ko eh. Puyat. Puyat, pagod. Ito lang talaga kalaban dito. Hindi, ano to si Sikoy, meron permis na kumukuha nito sa amin kaya hindi ko naman pwedeng i-post sa ano kasi kulang pa nga eh, kinukulang pa ako eh. Tulad ngayon, inaantok ako. Maya-maya mag-end ako, iidlip muna ako. Inaantok ako sa Sikoy eh. Ang kainaman na lang dito pag gusto mong matulog, ayan, done watching na pala ako si Sikoy. Mag-comment lang ako. Si Sikoy dana ako sa'yo. Oo, bultuhan ang kuha nito si Sikoy sa akin eh. Kaya hindi ako makapag, tawag dito. Hindi ako maka-extra ng benta sa iba. Pag kayo, halimbawa, magbibenta ako ng extra, magdodoble kayod ka. Kasi hindi pwede maapektuhan yung hindi pwede maapektuhan yung order sa amin. Patay tayo dyan si Sikoy. Baka mamaya nag-uusap tayo, magkaharap tayo. Ay, Ginoo. Parehong buntis yung eye bag natin. Natatawa tuloy si Sir Wilson. Nandiyan pala si Sir Wilson. Baka mamaya nag-uusap na yung eye bag natin dalawa.
wala kalaban eh. Kaya pag mayroon akong extra order, nagdodoble kayod talaga ako, nag-overtime kasi hindi pwedeng maapektuhan yung order namin sa SM. Kaya pag mayroon talaga akong customer na hindi pwedeng tanggihan, ayun, nagdodoble talaga, dodoble kayod. Kaya nga pagka yung sa gabi matutulog ka, naramdam mo yung pagod talaga eh. Pag nahiga ka, ang galaw ng katawan mo, umaga na eh. Kung ano yung posisyon mo nung nakatulog ka, pag dilat ng mata mo, yun pa rin eh. Malaki na ang mata. Nakakaloka kasi si Koy. Baka mapagkamalan tayong adik. Ay nako. Hindi na nga gumaling-galing yung iPad ko si Koy. Ano ba yan? Ang dami ko ng mga ginamit-gamit dito na para umimpis yung iBag ko. Hindi na umimpis. Always na yata itong matambok eh. Hanggang sa pagtanda. Mag-end na muna ako. Takoy naaantok talaga. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan. Ayan, si Koy, salamat sa iyo dyan Thank you. Mag-end muna ako. Takoy iidlip muna. Ayan, thank you so much guys. Si Koy Boyski, salamat na marami. Napasaya mo ko. Ayan, bye-bye. Ayan, naka 1 minute and 33 seconds lang ako. Bye. Ay, naka 1 oras at kalahati.